Sunday Easter morning mga ka-kitchen. It's April 4, 2021 and today we will start my Tatang's original recipe series number 1, IGADO it is. Lagi kasi itong niluluto ng aming Tatang. So, i-recreate ko siya and we'll see how it goes. So, eto yung ating mga seasonings, condiments, and ingredients. Meron tayo dyan salt, cooking oil, white vinegar, soy sauce, fish sauce, black pepper, onions, garlic, and bay leaves. Usual dating gawi, boil muna natin ang ating pork meat and liver, twice yan, and then gayatin ng pahaba, and then let's go ahead and marinate it with mga garlic, bay leaves, onions, lagyan natin konting asin, ang ating suka, pampaalis ng lansa, konting soy sauce din, and lagay natin lahat yung pineapple juice, and then yung paminta. Habang tayo nagagayat mga friends, gusto ko magpasalamat at tunay namang sobrang nakakataba ng puso at na-appreciate, and I truly value your comments, pagtityaga sa panonood sa aking channel. Shout out! Unang-una ang aking mga friends sa US BFF, Osang Maalan, Cherry Navarro sa Spain, Marianne Ralyuhay, Mami Tess Kitchen, Joven's Lifestyle Cooking, Kusina ni Manang Ko, Weng's Kitchen Diaries, Nanay Ebyang, Dishcarte, Kusinerong Ilocano, Rich Alice Big Time, Foodie Nana, Ala Changba, Biag ni Ilocano, Juliana Station, Cora's Kitchen, Froila's World, Akil's Life in USA, Virginia's Channel, and Cold Choice Channel. Hindi ko na naipakita pero naglagay na ako dyan ng konting oil at iginisa ko na muna yung garlic at onions bago ko inilagay yung karne at yung pork liver. At takpan natin para maglabas siya ng sarili niyang oil. So, ayan mga ka-kitchen. Pag nag-brown na siya, pwede na natin siyang pwede natin ilagay ang ating green peas. Depende, kasi ang green peas ko ay fresh. So, kailangan iunan natin yan. Pero pag yung canned naman, pwedeng huling-huli na yan. Ang ganda. Ang baho niya. Ayan. Natin ilagay ang ating raisins. Kasi hindi ko siya binabag sa tubig. Kaya pwede na rin ilagay yan. Ayan, ang ganda niya. Tapos i-cover natin. Ulit. Natin pala ng patis habang hindi pa natin ilalagay yung marinade kasi mamaya ilagay na natin yung marinade. Ayan, konti lang yan kasi mas maganda syempre kung hindi masyadong maalat at pwede natin lagyan mamaya ng asin pagka siya bland sa panlasan natin. Close natin. Pag naglagay tayo ng patis, huwag nating hahaluin para hindi siya mangamoy. Ang bango na talaga. Pwede na natin ilagay yung marinade kanina. Marinade. Yan. Lagay na natin.
Yung bango naman na. Ayan. Hindi ko yan natutunan nung nabubuhay pang aking tatang. Pero siya nga yung barangay chef. Alam mo yun, nung unang panahon, kahit naman siguro ngayon, pagka may mga kasalan, binyagan, piyastahan, yung tatang ko ang sa kanya, nagpupunta yung mga taong nagpapafiesta or merong dyan, pabinyag or kasal para maglista ng mga sangkap. Siya rin yung hindi naman siya yung nagluluto sa lahat ng mga pero lagi siyang nandoon kasi para siya, alam mo yun, maestro ng mga tigaluto, ganyan. Pero nung hanggang kumanda na ako, hindi ako natuto magluto dahil marunong nga magluto ng tatay ko. Tapos mga kapatid kong lalaki, 3, mga marunong yang magluto. Oh, wow. Ayan na. Igado na. Ayan, lagay na natin ang ating crushed pineapple. Bang-bang. Potatoes pati. Oh my God. Ayan. So, isi-simmer natin na ulit. Ayan. Pan. Para yun nga, lumabas yung mga natural juices and oil ng ating karne at ang liver. Tsaka lang siya, simmer lang, low fire kasi yan daw liver pag na-overcook parang nagiging rubbery. Ilagay na natin ang ating red bell pepper na cube kasi iniwan ko yung ayan, ang ganda na. At ilalagay na natin ito. And then, we are done. Ayan, ang ganda. Ito na ang aking IGADO Original Ilocano Recipe.